86 anyos na pinakamatandang tricycle driver sa Vigan City nasawi matapos na aksidenteng mahulog sa ginagawang kanal. Narito ang report. December 26, nasangkot sa aksidente ang tricycle driver na si Lolo Federico Valenzuela, 86 anyos, sa isang intersection sa Vigan City. Sa CCTV footage ng Barangay 3, bandang alas 10 ng umaga, sunod-sunod ang pagdaan ng maraming sasakyan hanggang sa makikita ang tricycle ni Lolo Federico na dire-diretso sa ginagawang drainage system. Si Lolo at ang kanyang tricycle nahulog sa kanal. Tumama ang kanyang ulo sa semento. Kasi dati ited na kanyak nga bagas nga napaskuan na. Humay na kumaited kumakanukan niya. Nung Christmas na ano pa siya, open pa kasi yun. So hindi niya siguro napansin noong 26 na butas na pala yun. Kaya dumiretso siya doon. Makaulit umanong ni-revive sa ospital si Lolo Federico at inilipat sa ibang paggamutan. Kasi na po Diyos ang metidaran na although adugaminti sugat di ulo na. Gayunman, December 29, binawian ng buhay si Lolo. Wala pang pahayag ang Vigan City Police tungkol sa insidente. Tumanggi rin mabigay ng pahayag ang Vigan City Engineering Office. Isang kinatawan daw ng kontraktor ng proyekto ang lumapit na sa pamilya para sa pangakong tulong. Nilagyan na ng signages ang ginagawang proyekto. Si Lolo Federico, ang pinakamatandang tricycle driver ng Vigan City at minsan ang itinampok sa 1 North Central Luzon noong Disyembre, kung saan ilang mabubuting loob ang nag-abot ng maagang pamasko sa kanya. Kasama si George Benson, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.